Happy morning, guys! Ayan sila, mama. Si mother o si father andun sa garden. Ayan. Sana tumuloy-tuloy yung init. Sobrang lakas yung ulan kagabi. Pero madali lang siyang humupa. Kaya napalagay ako ng yung pagsahura ng ulan kasi sayang din. Guys, prito ako ng saging, guys, for breakfast. I-prepare natin ng coffee. Ngayon, prito naman kasi nang nakaraan laga. Mas masarap to i-pair sa coffee. Uy, natalo itong isa. Ayan, suntuin natin para makapag-coffee na tayo. Paborito din to ni Papa tsaka ni Mama yung piniprito. Lagyan na natin ng oil. Na rin tayo ng Ayan, ito na yung almusal natin, guys. Magtitimpla lang ako ng kape dahil bulad. Ayan, pritong saging. Mamahaw ta. Ay, kamami. Taklob ay di ni may baligya. Correct. Ay patungan na lang mga kuana. Ayun. Baga jud kay na siya foam, no? Man sa mulabi ra yun ni ikwan. Makaadto kita Jollibee, makinahalinan man ka. Mag-Jollibee ka ma?
Tagdos ang kilo, dahil 15. Unsa? Din na. Dako kay galin si mama, 30 pesos. Then, hago kay sila nagkuan. Happy kay mama, oh. Abi niya kapalit siyag ice cream. Palit og pan, lintoy. Mano-mano yung paghahakot ng tubig dito guys kasi walang connection sa gripo. So, araw di peligro na guys, kaya ayan na lang yung natitira. Tapos isang buong manok, dinifrost ko. So, wala nang laman. Ano ba to? May hipon pa pala ako. Pero nag-defrost na ako kanina ng bangus guys kasi magpiprito ako. Tapos ito. Yan lang yung balot namin. Ang unti naman. Ilang slices ba to? 1, 2, 3, 4, 5. Sobrang ang liliit ng slices. Kayang-kaya ko lang itong ubusin. Pero si Papa kasi nagbalot nito. 1, 2, 3, 4, 5 piraso nga lang. So parang tag-iisa't kalahati lang kami. 3 kami. Ayan. So at least makasurvive pa rin. Ito yung lunch namin ngayon guys. Pinikas na bangus. Iprito ko lang siya. Tapos siniksikan ko ng bawang. Yan. Tapos ipopot ko siya ng harina. Tapos ayan yung aking prito din ako ng talong. Ayan.